Yo, what's up mga boss? So, musta na tayo dyan? Sa labas kami ngayon, biglang paglabas para kumain ng kabsa. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan na i-like, subscribe, and press the notification bell. So, yun mga boss. Pagkatapos ng sala, pumunta kami dito para magkapsa. Kaya ako nang kasama ko. So, actually, dito na kami. Papasok na tayo mga boss. So, nag-order na yung kasama ko bumi. So, pasok na tayo sa kapsaan. Good. I order kapsa. Kapsa, very nice. Papasok na tayo mga boss. So, dito na tayo mga boss. Sa taas kami. Dito yung kainan. Ayan ang kasama ko. Daming kumakain. Pare. Yan. Yung poging kasama namin kumakain. Ayo, Pakistan. Good boy. Ayan sa kabila. Yung tagkin sila? Oo. Kasi hindi naman natin mau. Kita yung sa likod ko, yung kumakain. Ang laki ng... Ano nga tawag niya? Pinalagyan niya, plato. Yung... Plato niya parang... Ano yung tawag sa malaking plato? So, hindi ko alam yung tawag, basta napakalaki ng gamit yung plato. Pero kaya niyang ubusin ng lahat ng kanin dyan. So, dito muna mga boss, habang hinihintay yung kabsa. Ayan na boss! OFW kapag alam mo itong pagkain na ito. Yan. Tawag nito ay kabsa. Ayan, kain na tayo. Sabi mo isa. Tom. Yan, mas maganda. So, kain tayo mga boss. Ang init ah. Bago. Ito masarap yung manok pero pangit yung ano. Pangit yung kain. Hindi naman kasi malayo eh. Sa atin, yung sibuyas, niluluto dito, kinikilaw. Hindi uso lutuin ng sibuyas dito. Kaya ito, nakikilaw rin ako. Yun mga boss, tapos na rin tayong kumain. Kaya hintayin natin itong kasama natin. Ano, uwi na tayo? Madalog? Magdadanog daw kami. So, tara, taka nyo kami, pumunta ng Dalaw.
Araw ng Biyernes ngayon, kaya wala masyadong sasakyan. Kasi lahat ng tao tulog. Lahat ng Saudi dito tulog. Mamayang gabi pa ang labas. Ayan. Pag tulog sila, kami naman ang gising. Yung klima ng panahon ngayon, medyo nag-iiba na mga boss. Mainit na. At yun mga boss. Oh, sarado yan. Andito na tayo. Papasok na tayo sa Danube. Ayan o. Oh. Yan. Tirik na tirik talaga ang araw. Ito, yung ano, may tag 10 real dito sa Burger King. Promo nila, million. Ewan ko kung ano yun. Burger King ba? Burger King, oh. Sarap kumain dyan. Ewan ko lang kung pwede dyan sa loob mag-video. Pwede rin siguro, no? Subukan natin kung papayagan tayong mag-video. Pero papatayin muna natin bago pumasok. Para sigurado. So, dito na tayo sa loob, mga boss. Sa loob na tayo ng Danube. So, yan. Tingin tayo ng cellphone. Note 9. Sabi ito, Galaxy S9. Maliit lang pala. Di ba ang ganda ng ano? Hindi lang yun. Maliit lang. Kala ko malaki. S9 Plus yan. Plus dito. Oh. Ano bang yung mas malaki? Easy. Ang ganda ng easy. Mag-meet na din lang. Tanong mo kung anong pwede. How much is one? Note 9. 3,000? 8.9. S9. Magkano? 3,200? Ang mahal dito. Walang nagbago. Ang mahal pala dito. So, mag-ikot-ikot muna tayo mga boss. Ayun, samahan natin yung amo natin, oh. Ito yung promo. Wala yung promo yung mga daw. Parang Wala kong nakasya ang daw. taon eh. Wala. Saan? Doon sa kabila. So, samahan natin yung kasama natin. Yung amo natin naghanap ng promo. Ayan. Ito mabango. Ito mga ganito. Ito yung sa akin. Mabango yan. Pero mahal lang. Kabayan po. Wala na mag-promo dito. Naka-promo pa lang. Yan yung pinili ka pin. Yan yung special offer. Pagkano ito? Hindi natin 1.5 saka 1.5. Naka-promo lahat. 1.5. So, maghanap tayo ng 15 lang.
Tapos, maganda to. Kasi mabango. So ito pala naka-promo mga boss. Kaya punta na kayo sa Danog. Yan. Pag gusto nyo ng Downy, pag wala na kayong Downy mga boss, punta na kayo sa Danog. Ayan, naka-promo sila. Anong point ito? Anong ml? 1.5 liter. 1.3 liter. At yun mga boss, pauwi na kami. Pauwi na yung kumain lang, napunta sa Danog. So nakabili pala kami ng Downy. Ito lang yung sales nila doon, nag-promo sila ng Downy. So ito yung sa akin nabili na Downy, 15 real lang. So yung sa amo natin, dalawa. Ang mahal din pala ng Note 9 doon. Parang hindi ako makabili ng cellphone So tumingin kami ng cellphone. Yung tinanong ko yung Note 9 kasi gusto kong bumili ng cellphone. Ang mahal. 3,000 real. Kaya dito tayo sa mura lang. Downy. 15 real lang. Dumating na rin tayo sa bahay. Nandito na tayo sa bahay mga boss. Yan. Ayan ang bahay namin ang pinakamaganda dito. Yan. Madali lang hanapin. Hanapin nyo na yung pinakamagandang bahay dito sa Alnada. Ito. Pasok na tayo. So hanggang dito na lang mga boss kasi yung mga kasama namin dun sa loob baka natutulog na. So bawal na tayong magsalita doon. So see you again.